Sasagutin lang natin mga kaergan yung mga katanungan ng ating mga taga-pagsubaybay or mga followers natin or nagko-comment sa ating YouTube channel at ganoon na rin dito sa ating Facebook. Kung makita nyo sa Facebook po yung link natin, pwede po tayong mag-click. Tapos direkta na po kayo sa aking YouTube channel at kung maaari, pa-subscribe na rin po. Malaking suporta na po yan sa amin. Ayan po yung tanong, ano ba daw yung inner diameter, outer diameter ng isang disc na ginagamit natin sa regulator. Ayan po sa German disc, yan po, makikita mo dyan. Ganun din sa China, yan po ang specs. So ayan na nga, hope nasagot po natin yung sana nasagot natin yung katanungan po ninyo. At kung may mga iba pang tanong, pwede tayong mag-comment para magawa natin ng video at maipamahagi ng isahang video lang. Ayan. Salamat po mga ka-ergan.